Good afternoon, Damarian, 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 Damarian. Merindal na po, merindal na, merindal, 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 merindal. Good afternoon po, Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Ini po ang sa inyong amigo sa radyo, si Henry M. Welcome po sa programang Pinky on Mo Baby. Sa mga nakatutok tabi dyan sa tuyang live broadcast sa online, pasensya na kamutan sa kuyang t-shirt, iba, naka-uniform po ako eh. Bako po ini pang DCGB. Nakasurat po digi sa gilid, Albay Chamber of Commerce and Industry. Yan. Taon-taon po kaya, siguro mga quarter to 4, mapaaram ako, mahali mo na ako ta. Igwa kami ngunyan ki courtesy visit tabi kay Mayor Hisham Ismail. Sa city. Maray pa iba ko si Shara, ano? Ano, Jerome, ade? Iba ko daw si Shara. Maray pa iba ko si Shara. Kasi, ano ang pag-uron-uronan mi naman sa courtesy visit na ito. Pagkatapos, ibalik ko man sa nasa digdi. Ano, Jerome, ade? Iba ko gad si Shara. Pero gusto kong iba si Shara, Bata si Shara ngunyan. Magayon ang purma. Mga office girl baga. Pag office girl, yan. Isne, Shara, mag-iba ka, Shara. Mag-ready ka, Tamadumang kita sa mayor's office. Tapos, pagkatapos kang courtesy call, hali kaming City Hall, mapasiri na kami sa Casablanca, ihapit ko na siya sa DCGB. Ano no? May posting lamang ta. Anda man kaya ko totoo mag-post dyan. Kung ang pag-uro English baga, di pisiliw nun baga na yung pagparoing. Masala ka baga dyan, i-bash ka tulo. Deka man niya tatao na sarawayon ka, surat-surat ka na ngayon dyan. O sige, kaya po nagka-uniform ako ngunyan sa Albay Chamber of Commerce and Industry. Ang sa ino pong iyang lingko, dahil ko aram, kung nata ako napaduman sa ICCI, ako kaya nag-represent mga tugang kan DCGB sa Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaya nag-election, so sobra sa maabot sa 200 na miyembro kang ICCI, nagburotohan kay mga board of directors. Sara ako sa mga ibinoto sa Albatana, mapagalon pala. Dagulong pala ng trabaho. Dagulong pala ng trabaho ko. Board of Directors ka kang Albay Chim. Negosyo baga. Pero magayonon mga tugang. Saro sa magayon na learning process. Pag-abot tabi na kauron mga businessman, kauron mo ang mga negosyante na may mga expertise sa iba-ibang larangan ng pagninegosyo. Makakaukod ka tabi. Makakaukod ka. Kaya mga tugang, hanggang po kitang mga kwansan. Basta bago mag-alas 4 o'clock ang kwan miduman sa mayor's office, tabi. Dapat 4 o'clock. Yaon ako duman sa City Hall. Iya po. Kaya mag-uron-uron lamang kita. Mga tugang ngunya na paghapon. Sabi ni Renen, huna ako nga extended ang negosyo time. Garoyo, migo. Garoyo. Ako nga ilingon mo ang negosyo baga iyo mga tuga nga nagapaikot kan kwarta kan kinaban, di ba? Iyo nagapaikot mga tugang kang kwarta kan kinaban, kaya po nagiging arog ka antabi ang sitwasyon sa tuyang palibot. Kaya kita gabos mga tugang nagiging buhay na buhay ang ekonomiya dahil lang tabi sa business opportunity. Actually, di man kay po na magmasteral ka, magdoktoral ka, o ano man sa business money, o ano. Ang importante man sana, ang kaaraman mo kung paano ka magpadalagan kinegosyo. Di ba? Kung paano ka ilingonin do. Sa mga eskwelahan nga, alimbawa nga sa mga eskwelahan, negosyante ka, gusto mo magturo. Maski di kang masteral, pwede ka tabing magturo. Dahil lang tayo, kaya ako ka sa industriya. Di ba? O arog ngaya sa Muya, ngaya nasa DCGB, broadcast media. Pwede kang magturo sa mga schools. Ngayon na may communication courses. Pwede ka dyan. Pero dapat, so may kakayahan ka man talagang, ihambog mo man. May kakayahan ka man talaga na. Di ba? Iyan po ang kuhan. Kaya, nasa industry ka, may advantage ka tabita. Kita po mga tugang, nasa practice.
Ako baga, turo tatawa. Ang radyo baga business, di ba? Ang radyo baga, di ba? Ang radyo baga business, tama? Tama tabi, amigong, ano yan, Ang radyo is, ang media, mga tugang, is a product of free enterprise. Media industry is a form of business. It is a product of free enterprise. That's why, sa communication, ang broadcast, saro yan sa mga negosyo, na we cannot operate mga tugang without a franchise, without proper authority issued by the government. Kaya ang gobyerno, ikaw kipig-apod tabi yan na business regulations. Kaya po na ma-regulate, natangaya ta para nga radyo, i-regulate mo ang airlines. Ang airlines kaya, ang radyo baga nagagamit kay ere, di ba? Nataman nyo ta para ngayakan nga, pagbubutan pa kang gobyerno na ere iyan. May rason po. Igwatabi mga tugang ki constitutional provision dyan. Uyog-uyogon mo yan. Hello? Migo, Yeah. ano nga mga urag baga sa negosyo, Oo. ang mga Chinese talaga, Totoo, Migo. Totoo. kita pa Oo. ang Pilipino pa iba man ang mindset, Ata na. magtarapos mag-eskwela, Oo. magtrabaho, Oo. garang taong kitrabaho, Ata na. dahil manahilingan, Ata na. ngunyan, ang mga Chinese ati pa, ituruan na yan, Kita kaya, amigo, kung kita, ubos-ubos biyaya, di ba? kaya nga Kita bakit ang dinakulaan tayo, ubos ang biyaya ta, gigaras to, tagabos, pagkaagat tingara. kaya nga Di ba? Ilingon mo. Dahil kang kwarta, mangungutang ka, tamahanda ka sa birthday. yan, Sa bagay, bahala man sindas, personal linda niya. Dahil kang kwarta, mahanda kang paligarbo sa aktibidad kan, kung anong aktibidad mo, tapos pagkaaga, pinadarahan ka kang bill, na problema ka. Di ba? Oh. pagkaagad Nga. Kaya nga ni, ubos-ubos biyaya, pagkaaga, tingara. kaya nga Oh. Kaya kita naging... minsan na lang Pero ang mga negosyante, Migo, talaga, may determinasyon yan sa buhay. Di man kay puwan na maggaygo, di ba? tama ka. Iling nga si midbid mo si Zuckerberg. So, tong sa founder kang Google, Facebook, di man nagtarapos kay Kuleo, Kaya nga abilidad man sana. basta determinado ka. Mas marimang giraray na may edukasyon ka. Ayun, sa iba, Diba? paniwala sa yan, pero diskarte ba kami sa negosyo? Lalo na kung nakakuha mo patama-tama. Yes. Pero Di dapat ba? migo kayo, kapag kita nagpuon, ano? Ata na nga ni, Migo. Yan ang Kung di pa naman pigasabi. yan makapuon, kung daiman, Di man sana, hay, nako. kaya nga maganda baga ano kasi mga Chinese baga, aragi pagkabit, turuan magkuya sa tindahan. Iyo baga. Uto nga ng kamidbid ko, Chinese, tapos nurse, pagkagradual sa nursing, nakapasar sa board, ay man pigpa-practice ka nurse, tapig pa negosyo. Ayun baga. Natangan niya ko, yaon sa nursing so business strategy. Ayun nga, sir, yaon. Di ba? Okay. Sige, Migo. Okay, Migo. Salamat, di ba? Tama katabihin. Idukarado kami kung natatakay puan ki franchise ang radyo. Buda dapat na may regulasyon. Ay, sus ko, manaka muna naman na. May, nasa kwan yan, embodied iyan sa Constitution kan Pilipinas. Hello? Hello. Yes, engineer. Dadagog ko yan na topic mo. May nabasa ko yan sa Facebook. Ano na? Kung gusto mo magyaman, maglog ka politika. Ayun na best na negosyo, Migo. Kaya pero dapat, gumana ka. Ano Pwede yung... man, maski di ka manggana, may tigapat baga na pirde ka na. Ay, gari pigtawan mo kong ideya. Maray ang sa imong ka na. Gari pigtawan mo kong ideya, ni. Daog ka, pero igwa kang natada. Ikaw ka natada. Igwa kang natada. Gari maray ang ideya mo, engineer, Migo. Gari maray ang, sir. Pag kandidato ka, pariglo ka, o atras na ako, bayadin ako. O may pampunan ka na, diskarte yan. Gari pigtawan mo akong hinta. Madalagan ngaya. Mano si Andre, madalagan. Ay, makandi, ay, stay daw ang mga 5 billion. Nganin pumundo na anak, guru kandidato kaan. Taduan. Okay.
Oh. Manos ka na. Oh, ako tabi, matras na ta. Pag napagtanto kong di ako bagay dyan. Nariglo ka na ba? Nariglo ka na pala, Migo? Nariglo ka na pala? Tapos narilo, kinadiretso ka pa Amerika, pa ibang bansa. Oo. Pagbalik mo, may dala ka ng bagong auto, may negosyo ka na. Maray kang advisor, Migo, sir. Maray kang advisor. Latosunta ka dyan. Maray kang advisor sa sa negosyo. Ade. Ako baga, ayan, kaysa dumang ka sa bangko, mangutang ka. Mangutang may ka. porsyento. Madumang ka, mangutang kang auto, kakabayan mo tonton, mapagalunonon. Tapos madumang ka sa bangko, may utang ka, may collateral, wala ka Oh. collateral. Magkandidato ka, pumariglo ka, o kung dahil ka magpaariglo, humanap ka kikagrupo mo na makwartahon, sa imo ipapaagi sa budget, may kwarta ka Yeah. pagkatapos. Yan, tapos para di simulado, mag-approve ka muna yung mga tuwang aldaw at duwang bulan. Oh. Anong klase Para di yan? malata. Anong klaseng science of kwan yan? Science of economy yan? Kunyan yan, Newton's third law of motion. Newton's third law of motion pala. Di ba? In every action, there's an There opposite is reaction. an opposite reaction. Yung Yes. mananggad, ano? In every action, there is an opposite There's an reaction. opposite reaction. In every action, you can gain more money or profit without investing on it. Okay? Maray, isurat ko tabi sa picture mo. Isurat ko. Bye-bye. Kaya pala ng iba minarayamanon. Kaya pala ng iba minayamanon, mga tugang tarugan ang sendang, ano yan, thinking ni negosyo. Ade? Ay, nako. Good afternoon. EM is a private radio station, business owned by Bayona Group of Companies, including OKFM. Yeah. DWGS, Radio Pilipinas. Yan. Ang Radyo Pilipinas kaya, government-owned and controlled corporation. Ang DCGB is a private entity. Gusto sabihin, tabi, private business yan. Natatakay po i-regulate. Ang dapat na pag ma-apply ka ngayang radyo, dapat na igwa ka kay pon mo ki congressional franchise. Na para ka ma-broadcast, para ka mabugta ki transmitter, uto ka na sa ere. Di ba? Uto ka na sa ere. Natatakay pon king congressional franchise, nataarog ka iyan, ang patakaran kan gobyerno. Una ang sekreto dyan. Istorya ko sa endo. Ini, kung man sa sige, matao kita kinit na hin, tanganin aramin ng business operation kang radyo. Aramin kung nata ay hello kada. Ang aramin kung nata may government regulation. Primero, it's a business, it's a kind of business. Ikadua, di ka pwede mag-broadcast susugduman sa radio control law na dapat day kang franchise. Ikatulo, mga tugang, ang negosyo sa Pilipinas na media, mass media, dapat 100% Pilipino. Ang tagsadiri. Iyan so gustong i-amend tabi base naman sa interview taga sa bago kay Congressman Garbin na Bicol. Gusto maglaog sa mga investor sa Pilipinas, open. Yan. As maybe provided by law. Yan, di ba? Natatagay po ang franchise o regulation kang government regulation. Ang rason po diyan, ang airlines, yan na ang ining yan na pigagihan kang broadcast ta. Yan tabing airlines o airline is a public domain. Pag sinabing public domain, pagrugaring yan kan gobyerno. Ano kasabi sa konstitusyon? Ang nasa daga, nasa irarom kan daga. Nasa taas, asin sa taas, sa teritoryo kang Pilipinas. Nasa angabos na yan. Mga tugang, pagsadiri kan gobyerno. Kaya baga maski mining, makalot ka sa daga, may permit. Tapag sadiri kan gobyerno. Ang ere, pagsadiri kan gobyerno. Kaya kay puan ki regulations. Imagine kung gabos na may tawag, gabos na may radio station. Sa Legazpi, paano pagbirik mo kan bandgaan? 729 kHz. Dapat igwayang ki 4 intervals. Ang masunod dapat ngaya, 729. Ang dapat magsunod yan is 4 intervals. Bandwidth ang apod, bandwidth. 30, 31, 32, 33.
Kasi sa Legazpi, ang suminunod nga is ano yan? 10. Ang sunod sa muyang frequency, 828 eh. 8 to 8. Halaba, so interval kang bandwidth. Pero usually, 4 ang interval. Oh. Sa kung yung interval, magsarapangan andyan, imagine. Ngaya, 7 to 9 kilohertz. Ang sunod, 730 na frequency. Paano pag-tune in mo kaan? Yan. Sabi kang texter ta, the best ka talaga, sir. Gari masad ako Day man. Gari masad ako nag-eskwela. Day po. Oh. Digdi sa Bicol, mag-business ka for sure. Malulugi ka dahil ang kadaklan kan mga customer ang dalagan puro sa mall. Kasi ang mall, one-stop shop. And kung diit man sana ang puhunan mo, talagang malulugi ka dahil ko aka kan business. Mabayad ka sa kuryente, halangkaw ang renta sa building, mayor's permit, fire permit, garbage fee, masweldo ka sa mga empleyado mo, saka, di ba kurap? Yung mananggad, adi. Hello? Hello, Migo. Good afternoon. Migo. Nasa, so, 93.5 tapos 93.9. Magkasunudan lang. Suwarin pare, suwarin. 93.5 tapos 93.9. Saan yan frequency nga? Ha? Saan yan? So, dati ba kami mo Ang mo ay baga pare, 95.5, 99.5. Ako? 93.5 so sa Naga, 93.9 so sa Legazpi. Paano araw kayo ni, kung nataaraw yan kayan? Ang signal kang Naga pare, kan Legazpi, di man makakaabot sa Naga? Araw yan ang rason kayan. Digdi nga niya 5,000 watts o 4,000 watts. Ang sunod ka duman sa Naga at Harayo na, baka iyan mga 5,000 watts man. Pwede magkasunodan na yan, taara mo, ang signal kang FM, line of sight pare, line of sight. Pag may bulo, dahil makakaulang ang signal ka yan. Inani ba kayo ito, hindi sa Ligaw. So, 90.7, arayo ng kasunod. Iyo baga. Kaya ang FM signal, pag plane, makusugan signal, pag nasa dagat, makusugan, pag plane, pag nakapalibutan ang kibulod, maluya ang signal ka yan. Any question? No more? Okay. Salamat. O saka ang FM kaya, ang prinsipyo kang FM kan signal, line of sight. Sabi kasi sinabing line of sight, so na direct ang hiling kang mata mo, pagpatag, ba kayo Ronald? Pagpatag, makusog ang signal. Kaya ang tower niya is height is might ang principle, ang tower system niya. Bibugtak ang salang ka, uli ngayon na tower kang MOR ka ito kang bukas pa. Yung bukas sa kituinan. Bibugtak sa aralang kawon yan para magkusog ang signal. Paano? Ang FM, ang transmit, ang tower, dahil groundings. Ang AM may groundings. Ang signal kan AM, minaagi sa daga, minaagi sa taas. Tama Ronald, may groundings kita, di ba? Oh, may groundings kita eh. Ang AM. Kaya araw po yan kayan. Okay? Maltabi ang bayad kaya na lecture na yan. Private Catholic radio station is a member of CMN Catholic Media Network, Radio Veritas at Radio Totoo. Yes, totoo po yan. Correct po yan. No question yan. Very correct po ang sinabi mo. Alright? O bueno. Good afternoon po, Henry M. Bakit kaya ang aking asawa, bawat buwan na lang akong, alat. Alat ko na. Good afternoon, Henry M. Bakit kaya ang asawa ko ay bawat buwan ang sinabi niya eh. Bawat buwan na lang ako na sinisipingan. Bawat buwan na lang akong sinisipingan. Ano sabihin kang bawat buwan? Ano sa interpretasyon mo kay ni? Ano interpretasyon mo kay ni Casey? Bawat buwan? Bawat buwan. Once a month gayo, dadi. Once a month, dadi. Bakit po ang aking asawa, bawat buwan na lang akong sinisipingan? Siguro, once a month gayo, dadi. Kada bulan? Dadi.
excuse me po, kada bulan, di ko alam kung ano iba man ang interpretasyon, type kayo ng buwan-buwan. Iba man ang interpretasyon o buwan-buwan. Bulan-bulan. Pag sinabing bulan-bulan, buwan-buwan, isang beses lang, bawat buwan? O kada buwan lang? Kada buwan siya, every month? Every month? Every month. Di ka po masimbagan na put mo kung nata every month, kung ang rason kan ago mo. Di ko, sa totoo lang, di ko po masimbagan sa imong concerns. Di ba? Di ko masimbag, ikatabi rinin, tiniksa ko ni rinin sa mga frequency kan mga radio stations. Ikatabi rinin, may rason ka kung natain. Sa mga agum kaya, pag mga baguhan pa sana, mga tugang, ngaya, first 6 months, ang apod kaan mga tugang, asawa. Kaya, halos, ngaya, first 1 year, halos sige-sige iyan, ngaya, once a week, 2 times a week, 3 times a week, paminsan, ubos-ubos ang sarong simana. Kaya, ang apod kan, asawa. Ang problema na, mga tugang sa mga kitang mga may agumta, pag-abot kan ngaya, 2 taon na kamo, 3 taon na kamo nag-ibahan, o 5 taon na kamo, nahali na so Day nang Kaya ang nangyayari mga tugang, kung day na so ano na? Sawa na. Napaisip inisig-isip. Problema ngaya pala nini. Kaya ang iba, naghahanap na kiibata, sawa na. Kaya ano nangyari? Pag ang isarong persona may kalaguyo, nalilingawan ang obligasyon sa agom. Nagsasawa, mga tugang sa pag-ibahan. Paano kan? Bakudok sabot ang pag-agom. Nasabutan? Ungon yan. Unin na ang problema. 5 years na ngaya. Ang pait kaan, paminsan, kuhanasan, masurti na ang sarong simana kung igwa. Unin na ang problema kaan, mga 5 to 10 years na kamo. Ang nangyayari kayan, natanggal naman sulit ang S. Ano na ang salida? Kasi, wala na so S. Ano na ang salida? Ang salida mga tugang, awa. Awa na. Giro makahirak na sa nati. Giri, di rin sa buot mo, nahirak ka na sa dito, titunguhan mo na sana. Awa na. O awa. Kahirak man yan, gumgarong niya day na lamang ngaya. Aba dong ngaya, paunrang ko dong ngaya, taod-taod lamang. Di man ki-feeling, di ng emotion, kundi, day ng love, day na ang nyaon sa iyang isip is, pagkahirak, para pagbigyan si agom. Uni na ang problema. Ang timsong ani palan kaayan, ang timsong kay nakuha na, sukan tabaga ni sukan tabaga ni Gary yan. Sukan paminsan-minsan. Paminsan-minsan naaalala pa rin ito. Nagkakayab-kayab na naman sa sala. So si Macy's, nagkakayab. Richard Reynoso pala. Nagkakayab-kayab na naman sa sala. Nagkakayab-kayab. Nagtuturo-tab yun so tabay. Nagkakayab-kayaban sa gabos na lawas niya. Paminsan-minsan naaalala pa rin ito. Paminsan. Hello. Try naman ang pagpaliwanag mo. Ano? Pagkarin pagpaliwanag mo. Oh, sige daw. Oh. Dumadagitan ka. Pwedeng may maduskido kay ditantan na agom. Dahil ako yung komparato bagay sa mga construction worker, ito araw. Yung ano, amigo,
Pagkatapos kan, sa kahaluyang mag-ibahan indo, natanggal naman sa awa. Ano resulta? Wala. Wa na. Kaya may gano'n dan so. Wa na. Oh. Bago pa sa na, pero na karpintero. Ata na nga. Gari karpintero pag bago, pukpok di pukpok naman. Mamuyo na magaloy na. Gano'n sa nga engineer. Natagaro engineer. Nagtatanaw na sana. Ay, Salvatana, ibang araw mo pala. Ngunyan, Ano, pagkuturo tanaw na sana. Dati na. pero tanaw na sa ano? Dahil multimo na ko sa pintor. Pintor. Ang pangultimo na pintor. Ikan kan magpaliwanag. Ay, nasa mo. Sarap yun. Aram ko na inasam Salvatana. Ano yun na ganun pa din. Awin naman nakita kita ni Padre. Sige. Di ba? Nya. Kung dumang ka mga tugang sa wa na, ano na? Anong timsong ka itong wa na? Wa na taasin, wa na talaga. Anong timsong kaan? Susikat ba ganakuan sa TV? Ni Charo Santos, di ba? Anong timsong? Maala-ala mo kaya ang tampo mo sa akin. Alat ko na ta. Hello? Hi, sir. Pa. Good afternoon. Good afternoon. Sir, Pa. wala kaya ako sa, nasa office ako, kaya lang, Oo. sa akin yung billing baga ng BBM. Oo. Kaya lang, sir, na ano ako sa inyo, kasi iba nilagi ko po baga na yung May 11 to 31. Oo. I-free nyo na lang sa ako, because... Ay, garo iyo. Kaputong ko daw sa office. Mananggaan. Opo, sir. Hindi Iyo. man, sir, nag-ano, Degyo. hindi man, sir, nag-ano, nag-bill. Okay. Hindi, ano ko sabihin mo? Ano kasi na, ano ako kasi, Mm. kung computing ko, sir, nasa 33,000 ang inilibro nyo sa amin. Sige. Haputong ko sa office, ha? Ihapot ko sa office. Tabi, ha? Tawagan ko sa office. Oo. Ma-prorata kayo ng Oo. hindi man baga kompletong Oo. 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 aalisin mo yung 10. Hmm. Divide mo siya sa 21. Lumalabas, sir, nasa 33 yung Iyo. Okay. Okay. Sige. I-clarify ko sa office, ha? Tawagan ko si Boseng. sir, Mm. i-bill nyo, pero discountan nyo na lang, sir. Siguro. Siguro. Iyo baga? Yung pangpasweldo, sir, sa mga Iyo. Nanggad. Iyo. Iyo. Sige. Sabihan ko, ha? I-clarify ko tabi. Mm. Mm. Kung sa yung okay FM natin sa diet, Tanong kay si Boseng Glenn kasi sila nag-uusap eh. oo, kasi Tanongin ko. Oo. May sinid ka ba sa kuya? Oo. Pero wag ko na sa office yun. po yun doon, sir, sa angkop Mm. namin. Okay. Denny Sanchez, Sina- ito po ang sabi ko. Report ko na sa office yun. Oo. Okay. Clear po, sir. Yeah. Ayos ko po. Okay. Sige po. Okay. Thank you. Bye-bye. Okay. Sino nga yung kauron ka ito, na pagkauron niya guys. Sino nga kauron ka ito ni Henry? Pasensya na po ka mo ta. Dahil ko bang pwede i-reveal sa ano, pigurunan ming duwa. Paano ka na under kita? So nagapon sa kuya, pag-una ka ito, ako nag-programa. Alright. Baka pa, suiba lang siguro. Ay, the best man si Joker. Tama, kamigo. Suiba lang gayod. Suiba lang gayod tala. Ako, pigipirit ko sa na-permita ba? Anong kaning, di man pwedeng wara yan. Ayalat ko na. Sus ko, uni palansi. Sabi ni, latuson ta ka sa sawa na. Hindi ba na? Ito, walang. Pwede mag-send baretang kulalapnit? Okay. Sige. Pwede po. I-send mo tabi digdi. Once a month sana siguro nagsaw. Yung nga ni. Sige, babalikan tanto doon, ha? Pag pinalampas mo dyan, sir, sa awa, mawara na, matada sa agom, asa na sana. Ulo ko ni Salvatana ini, matada nga sa agom, asa na sana nga ya, boy. Awin na sa endo, lahat ko na. Tamay report si Joshua Bino. May follow-up report. Hali dyan sa lawas. Joshua, anong latest? Go ahead. Joshua?
Si Joshua kaya. Garo 20 minutos ki standby. Kairak manaputol na gayon. Joshua? Hello. Yes, go. Good afternoon, BP. Mm. Good afternoon sa Oo. mga parantabay. Opo. Matatapos na ang paghadi-hadian kan asosasyon o kaya grupo kan mga ayam na nagkaperwisyo na kan mga atama na kambi. Oho. Kan mga residentes kan Hausian Village Phase 1 Oo. sakop kan barangay Tabon-Tabon sa munisipyo kan Daraga Albay. Mga mahiguson sa mga personahes kan Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO sa pamamayo ni Municipal Agriculturist Madam Melgie Matosiños kung saan naghapon ngunyan tabi BP Henry sampulong mga ayam na balaw-bagaw ang nadakop. Oho. An mga ayam na ini sampulo sinda iyo tabi BP Henry an dadarahon kan mga personahes kan Municipal Agricultural Services Office sa temporary dog shelter kan munisipyo duman sa sitio Tubtubon sakop siguro ini kan barangay Maupi. An mga ayam na ini duman mahalat ni tulong aldaw mahalat an maso asinman an barangay council kan Tabon-Tabon kan mga kagsadiri na pwedeng mag-claim kan mga ayam na nagkadarakop o kaya man so gustong mag-adaptar nin mga ayam. Pagkatapos ka na tulong aldaw kung dainin mag-adapt o kaya dainin mag-claim sa mga ini ina-transfer tabi ni BP Henry sa provincial dog pound duman sa Malinaw. O na kaya sa ngunyan tabi BP Henry, at least makahangos-hangos na ang mga residentes kan Hausian Village Phase 1 dyan sa barangay Tabon-Tabon. Lalong-lalo na itong may mga atama na kambing. Dahil ta iguana ni na solusyon sa saindang pinag-aragrangay na problema tabi today. Medyo difficile na pagdakop sa mga balaw-bagaw na mga ayam. Dahil siyempre ang mga ayam dahil man kiisip na pangtawo. Ang difficile lang kaya tayo depende. So paghahanap kan mga tagsadiri kay ni. Iyo. Iyo na difficile Di dyan. na may nag-operar palan so nag-operar palan so Municipal Agriculture Office. Matapos maipaabot kan na DCGB News, luminar gatulos tabi dito Henry so taga-agriculture office Ay, duman very sa good. area. And ngunya naman punto sa bagong aga hanggang ngunya na hapon nag-operate ang impormasyon ni Madam Melgie Matosiños sa Municipal Agriculturist nasa sampulo na mga ayam BP Henry ang nadakopkan sa indang operatiba. Ayun, very good. So dadarhon iyan duman sa Malinaw. Darahon muna ini dapat Pag day siya kinag-claim, proseso. ano na? Dapat siya dati ang proseso sa barangay mo na kung sa barangay dahil man ki mga dog pound. Kaya dapat nila darahon sa temporary shelter sa sitio Tubtubon for 3 days. Tayong uragon man ang ganda ayam. Ano? Yung mga sampulo. Pero kasabong aga? Dahil nabanggit ko Kumpira? sa bilog na operasyon, 10. Imagine. Pero sabi, nakadulag na sa presidente. Ang sabi ni Madam Melgie, so residente nasusugnin da kung ari na ayam so talagang nanga-atake ki kung mga leader na nanga-atake ki Sususpitsado, so nasusog. pinaka wanted dog. Garo koro commander duman. Kung bagagarong nga sa chief of staff. Ay, sorry tabi, sorry. Man pala pwede ikumparar. Karaw man sana po ito. Baka madagitan kita. Joke lang. Pero so, presidente na kang asosasyon, nakadulag ta. Sabi, makusugod na ka ito ang intelligence report. Kaya, may masakyan ang yadigdi. Makusog ang signal kan BHF naman. Iyon na nga ni. Paano kan? Tira pa ng KBHF? Pero sa sarodang talagang nang kasagat, nang atake si mga kambing na naaktuwa, nahiling mismo kan mga residente. Nadakop. Ayon. Okay. Paano mapatunayan na siya ang naglapa kan mga kanding? Patugaon. Magi ito sa to. Nasabi kaya na, so presidente, gano'n ang gamit. Bako VHF, kaya din na trace. Anong gamit? UHF na ang frequency. Mas mahiwas. Mas makusog ang signal. mas makusog ang signal. Bal daman si may bulod. UHF na siya.
Awinda. Pangyayari. Oh, imagine ang tabi DP Henry sa sarong Oh. village. Sampulo sumadakop na mga balaw-bagaw na mga ayam. Kaya iyan ang mga ayam na iyan sa temporary shelter sa tulong aldaw. Aha. Sa tulong aldaw na yan dahil kayo mag-claim o kaya dahil kayo mag-adaptar. Dadalawin sa dog-pound. provincial dog-pound. Okay. Tapos duman ang final sentence tabi DP Henry. Kung ano na ang libon sa mga nagkadarakop na mga balaw-bagaw na mga ayam. Kundi ang pinaka panginot na pangapunan ngunyan kan Municipal Agriculture's Office kan Daraga, maging responsable kitang parata manin mga ayam, ikos ano pa ba na mga pigaataman. Okay. Ayan, Henry, at least, Marikas, Aha. nagkaigwa namin solusyon sa problema kan mga residentes duman sa lugar, Aha. may kinaraman sa pagkagadan kan sa hindang mga kambing dahil sa mga buhi, balaw-bagaw na mga ayam. Kung may nag-text ako, di talaga, UHF niyang gamit ready na kuhan. Kinumpis ka da sa mga BHF radio kan ayam. Nagharap. Sabi ni Joker, UHF niyang gamit niya kan migo. So, presidente da. Ando da ko, so presidente ka na asosasyon na ayam. Sasyon kan mga ayam. Dako lang intelligence fund. Okay, o di salamat kay Ma'am Milji. Karaw lang po Ma'am Milji, pero seriously, deep in our heart tabi Ma'am Milji. Deep in my heart tabi, dakulo na sa imong pasalamat, sa imo. Kaya saludo po kami sendo, pati sa kooperasyon tabi kan barangay kan Tabon-Tabon. Sana ang mga gadya na ini, di na makabaralik diyan. Ang mga ayam na hindi na makabaralik diyan, oras na madakop yan. Correct. Yan, buda gayod, so mga iba man dyan ng mga tao, di na magpararataman ki ayam, tangani di pagparaburuyan, buda, i-impose ko ang tamang ordinansa para dyan. Tayo ba kita ki ikaw kitang ordinansa sa probinsya Kanalbay anti-rabies ordinance, di ba? Okay, o sige Joshua, hayin ka palan mo yan. Nandito talaga na. Yung ka sa DCGB man sana? Malapit lang. Malapit lang. Mapaaram kaya ako kaya pa man sa commercial niya, Ronald, tabi mapaaram na ako kay Advance. Ronald, kaya na hanggang alas 4. Kaya na, O, sige na, okay na, Joshua. Madamang kaya ako sa City Hall. Proclamation? Tayo kami pag-ururang. Adalan ko na kung paano Suro City Hall. Biyo, palagod na. Okay. Storya, problem solved na kita dyan sa House and Village. Good. Tabon-Tabon, Good. Joshua Bino, TCGD. Salamat naman sa amigo ta na nagpaabot ki information na kwan ngaya. May operasyon na ngayang nangyari, ha? Okay, mapaaram akong atab-tabi pero may commercial pa man kaya kami. Ang mga helang kang atay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alag o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga atay, kay puan po na sabayanin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Liver Aid kan Silimarin, antioxidant po yan mga tugang na probadong nakapagkataon ng proteksyon. So aldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag. May bisyo manawara, may mahilig ka man mag-inom o mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye, marena hapon. An oras hatod sa Iloca of Ilotin Capsule.